Yun, good morning guys. Dito tayo ngayon sa Sangkintin, Dipalo. Ito yung mga kasama ko. Hello. Yun guys, dito sa kabundukan oh. Yan, dito sa kabundukan oh. Guys, may saktanan nila dito oh. Libre pa danom. Yan guys oh. Kasama ko mga team lakay. Wala si Raymond Nama. Aldaw na, hindi pa naka-ring. Shout out kay Raymond Nama. Hihi. Master Jackie oh. Tara na dito, maganda dito. Yan o, tutok ng tricycle. May tipasing dutuyan niya.
Jai. Gitaw. Muli tayo dyan bantay. Half simento, half rough road dito. Doon yung sama ko. Talo nga 2 unsat. May salabit. Lalak ka sama. Hindi, video ako. Ay, sawa ka. Nariting na rin. Oh, manang Roslyn na manang Ibe. Dati kami di ba out pulsan. May nahuli, 2 taon sa isang labit. Do So ano nga di palo ate ko dagi di aglabangan ka angkal ka di babautan da nga eh. Sumak ko nata. Sumak di palo ko nata yan kal. Di ba out. Pirador ka ta. Pirador. Nice viewing guys. Kasama ko sila kay Edreng Mortera, Fred Mortera, Cap Hill, Hidro, Uncle Romeo Balcanag, ni Uncle Gabino, ni Uncle Virgilio, kan ako. Yun o. Ganda ng view guys.
May baka dito sa highway. Lane, natatinis ang kintinang kulan. Pwede ka nagdigos di karayan. Dito ng Calfred. Ang kamasaya, ang kapupunta kahit malayo. Oo ah. Pasti mo lang mapuro ka dyan yung balay niyang ano. Oh. Kuna mano ni Jima. Kuna mano ni Jima lang ka. Lakas ng hangin. Hello, my friend. Punta natin yung kas. Pito kami, pito. Pito. Nay. Aja sir, dinalapasan yung katin ni Jai. Dinalapasan yung katin ni Jay. Puro di masungat, pinanday dito na di pagkuha din pagkatami pizza. Nagiinom ni Jay. Kung kayo di banda ng lahat ng kakarinderya. Sabi namin nagluluto kami di kami. Makita kami din ba? Ang dagaritan ta. Gano'n sa kagarita na rin. Oh. Nilagay ng kalender niya, basta drink. Labos. Labos. Saluyo. Pakikita nyo na lang po sa taas ko. Ate. Hanapin po kasi. Pati po yung edad po sa loob. Yung? Edad po. Ano pa dyan may isa? Saan pa? Tama, mang taon maun. Mang taon maun.
Inidot mo muna ginaw ni Gisa. Yes, sir. Induran tayo, pero inidot mo man. Isang address. Tama na tayo. Okay, thank you. May ticket pa pala. Yo, may ticket guys. Tubirok pa kanan guys, pa kanan to eh. Pakakain. Ah. Sana to ginawat niya. Yo, what's up, yo? Oh. Hey. Hey. Today. Musik din. On tayo guys. Yo. Pamilang kita ni Jag, suli kami lang sir. Hindi ka natin parking anti-bike niya. Video labitan eh. Yan guys. Gak makaturturog ka, maturog ka to eh.
Tara guys, tignan natin yung ano. Sumpay, sabumpay lang ito ano. Mat lang itanong mo po. Gamin na dalon pare. Pagbilin sanda. Daging gerak. Right. Kakarot na pare. Dapat tata siguro. Sa ano nga tamo ijay ting cellphone. Naayos ba mga tan? Lupaw. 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 Kurete ko sa Nicolas adda. Pwede na pa na medyo muli kami bantay ako kistila bago may masarating ading around. Kung nanad. Kaya ba't ka mo ito mo to? Kahit mo. Adi tricycle nilo kami bati medyo hindi kabalbalayan. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat. God bless. Thank you. Ayan guys. Sarap na ligo. Guys, so bibigyan natin siya ng tinapay. Iabot mo na lang po kuya kasi hindi naman siya nag-ano, basta iabot mo lang ano. Ano lang. Kasi Yes. hindi yan siya nag